Atin ding silipin ang mga kaganapan sa bayan ng Labrador sa pagpapatrolya ni Police Corporal Jonabel Celso. Maka-Diyos, makabayan, makatao at makakalikasan, apat na kaugalian ng inyong kapulisan patuloy na ginagampanan para sa ating bayan. Ang inyong kapulisan ay hindi nakalilimot bumisita sa tahanan ng ating may kapal, kaya tuwing linggo ay pumapasok sa simbahan upang magpasalamat, humingi ng gabay, patnubay at kapatawaran sa ating puong may kapal. At tuwing Lunes naman ay nagkakaroon ng Moral Enhancement Program ang ating kapulisan sa tulong at gabay ng aming squad coach sa katauhan ni Pastor Balintay na siyang nagbahagi patungkol sa substances in being a God-fearing man nitong Lunes lamang. Pinangunahan naman ng ating kapulisan ang pambungad na dasal, pag-awit ng pambansang awit, panunumpa ng kawani ng gobyerno at pag-iehersisyo sa isinagawang Traditional Monday Flag Raising Ceremony na dinaluhan ng butihing Mayor Dominador V. Arenas at mga kawani at Bureau of Fire ng munisipyong ito. Samantala, pinulong naman ng aming officer in charge, Police Captain Mark Duranto Badeza, ang mga sangguniang kabataan chairman upang bumuo ng organisasyon para sa tinatawag na kabataan kontra droga at terorismo. Layunin nito na mailayo ang mga kabataan sa masasamang gawain tulad ng paggamit o pagbebenta ng ilegal na droga at pagsanib sa terorismo at pagkakaroon ng magandang ugnayan ng kapulisan at ng kabataan sa bayan ng Labrador. Kasunod nito ay ang patuloy na pagpapatupad ng programa na Adapt a Family sa panahon ng pandemya. Kaya't aming binalikan ang mahihirap na pamilya sa barangay Bulo ng bayan ito na kung saan ay napakahirap mapuntahan at malayo sa kabihasnan. Maliit na bagay, ngunit bahagyang maiibsan ang gutom ng pamilyang nabiyayaan. At ang pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa aming himpilan, hindi rin kinalilimutan. Ito ay sa pamamagitan ng paglalaan ng oras sa paglilinis ng kapaligiran at pagtatanim ng gulay sa kapirasong lupa sa aming bakuran. Mula sa Labrador Police Station, muli naming paalala, stay home, stay safe. Ito po si Police Corporal Jonabel Mislang Celso, News Patroller para sa Pangasinan Police Patrol.